Actually, kawala mo, kaning September 8 nga fiesta sa Nativity of the Blessed Virgin Mary, for me, it's very special every year. Kay, ang birthday sa akong mama dito sa US, kay September 7. Oh, September 7. So, sunod-sunod ba? Ang birthday sa akong mama, niya ang birthday ni Mama Mary. So, silang duha, mga mama nako. Sige, sumpay-sumpay. Okay na dito na. No? I don't forget. But what's very beautiful is every year, basta magpuyo ko dito sa Pilipinas, tungod kay na ay time difference no, sa Pilipinas o sa USA, sa buntag gani sa September 8 dito sa Pilipinas, September 7 gihapon sa US. So nindot kayo, ang ganing buntag sa September 8, ang akong duha ka mama mag-birthday. No? So for me, it's very, very special. Nya, kabalo mo ganiha, nag-video call sa akong, not ni Mama Mary, kaya na siya sa langit, pero akong nag-video call sa akong mama nga nasa USA. Yeah, of course, happy kay siya. Oh, si Baba, yeah. Actually, it's so funny kay siya o akong papa, nagsakay sila sa ilang sakinan. Nya, na sila ice cream. Na akong favorite good nga ice cream dito sa US. Gikan sa Frosty Boy. Ang gitaw nga ice cream dito sa US, Frosty Boy. No? And yeah, it was very funny kay akong papa ba, she said, sumog na ko. Kay, kapalo siya, naganahan ko kayo po na ice cream. So sa video ba, sige siya pakita na ko, huy, dong, awan yun? Di kakaon ka niya, di ka kakaon. Balik na si USA, makatilaw ka niya, ba? Nasuya ko ba? I was like, huy, kung favorite ice cream na dito. Video ko lang yun, sayang. Lahi yun, no? Ang kaning video call o ang real nga in-person. No? Kaya if in-person, makakaon ko sa ice cream. Pero tungkol kay video call, wala. May masayang ngayon. Sayang nga. Balik lang ko USA. Joke nga. And this is very interesting also because ang atong ginawa ba yan, kasabot siya na. Kasabot siya nga, kita, ang mga tao, kinahanglan kita o kaning physical presence bitaw to show our love to one another. Kinahanglan kayo ang physical presence. Kasi na yung mga tao din na nakasway og LDR. Char. Naman si RJ. Lisod kayo ng LDR. Tungkol kay, wala na physical presence. Because we cannot give each other a hug, or we cannot eat together. Lisod kayo. God understands that. Kay tao ba si Jesus? Ang kanindot sa atong ebanghelyo maigsuon kay si Jesus ba, gipaayo niya ang sa katao, right? Masakiton, na, saning, amang, o, ano siya? Wa siya kadungog, wa siya ka istorya, ay wa siya ka sulti. Kanya ang paagi, ayang gigamit, ayang gibuhat ba? Aron ang tao maayo, it's so, kanang physical. So physical. I'll read to you this part. It's really amazing. Gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tao. Unya, kitutuhan niya ang iyang mga tudlo o iyang gihikap ang dila sa tao. Jesus really touched the person. He spit on the earth. He put his fingers inside the ears. Ano ba? Imagine, no? It's so physical. It's so physical. Nindot kayo ni Gid. Si Jesus, wala siya nag-ingon ng kayo usahay sa mga healing stories. No, it's like si Jesus nagsulti lang siya. Maayo ka. Ang tao, maayo. This time, so physical. Kita, usahay, we can feel like, sana all bitaw nga si Jesus, kanang, he really healed someone that way. Nya ako, murag wa ko ka-feel, anak. Wala ko experience nga si Jesus naka-touch sa ako. Right? Kay si Jesus na sa langit, murag LDR. Right? Si Jesus, he's far away. And we can ask, unsa man di ay nato pag-experience sa kaning touch of Jesus today? Sa atong kinabuhi, karon, unsa man? I have one little answer for you. Tungod si Jesus, kasabot siya nga kinahanglan kita og physical presence niya dinhi sa kalibutan. He gave us what we call the Sacraments.
ang mga sacraments. Kabalo mo unsay mga sacraments, no? Like, unsa man? Ang bunyag, right? Unsa ba? Mga sacraments? Marriage, unsa pa? Kumpisal, ang Eucharist, mga sacraments. Ang kanilot sa mga sacraments, mga igsuon, and Jesus did this for a reason, is there is, in all of the sacraments, sa tanang mga sakramento, na ay gitawag nga matter nga gigamit. Matter nga gigamit. No? We use something material in the sacrament. Usa kay lisod-lisod siya, pagkasabot nga, unsay kanang material sa confession or ana. But let's take a couple examples. Ang Eucharistia. Paano yun na? Dili lang siya symbol or dili lang siya nice na idea. It is bread that we eat. Ang sacrament atong gidawat, maka-feel kita ana. Because we put it in our mouth and we eat it. Just like Jesus touched the tongue of the person. No? Another example, ang bunyag. Asa man si Queen? Asa na si Queen? Nasya sa gawas, no? Nasya diha. Asa mo siya? Nadiya! Bago siya gibunyagan gahapon. Unya, aron ang tao gibunyagan, unsay matter nga gigamit sa pari or sa deacon, kabalo mo? Ang tubig. Yeah, water, yes. Water. We don't just say, Inday Queen, you should just, believe lang sa, si Jesus, of course, I'm cleansed from my sin, okay. No, si Jesus, kasabot siya, we need a sign. We need to be like, kana, okay, ang tubig, ana. We can see it, we can feel it. One more example, ang confession. Ang confession, yes, ang confession. Actually, matter, actually, kay, nindot kayo bitaw, kanang paminawon, nga basta ang pari, magsulti siya with his own voice, no? On behalf of the church nga ako, through the ministry of the church, I absolve you from your sins. We can hear it. Di lang kita mo, tulang, Jesus forgives me. We hear it. You see? We feel the water. We hear the words. We eat the Eucharist. Nindot kayo mga sacraments, mga igsuon. I think, karong na magpasalamat kita sa Ginoo sa mga sacraments, right? Where we can really feel God's grace. Bisan usahay sa atong mga feelings, wala na nindot kayo na feeling, at least we touch God through the sacraments. Nga, tungod kay birthday ba yan ni Mama Mary karon, I think we can ask Mama Mary to help us live these sacraments. Because kung naay usa ka tao na nakatouch ni Jesus, si Mary yun na. Inahan siya ni Jesus. It's amazing to think, Mary changed Jesus' diapers. It's amazing to think about that. She touched Jesus. She let Jesus touch her. She was so close to him. And so she can teach us today na, yes, bisan karong nga adlaw, na wala si Jesus diri sa kalibutan na magsuroy-suroy, diri magtawag siya, that he is here through the mission of his church, touching our lives every day. Let's ask her through her intercession.